Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang haba naman ito, parang ako. Naman dekorasyon sa bahay. Kumusta yung mga cancer? I-clear ko lang muna ang vlog ngayon dahil gusto ko kayong mag-focus. Ayan, nilagyan ko lang ng ilaw para tayo makang Five Nights at Freddy's. Gusto ko muna kayo mag-focus sa Pasko. Kasama inyong mga kaibigan, inyong mga kapamilya. Huwag mo na kayo nasa YouTube. Dahil ang YouTube, pwede mong balikan yan ang iyong pamilya at mga kaibigan. Hindi mo na mababalikan. Lalo pag nakalimutan mo ako, nabubulag na ako sa flash ng aking ilaw. Sana salamat sa suporta nyo. Kulang pala ako sa costume. Ayan. Gusto ko lang sabihin na hindi nyo nakalabigay ng regalo, kahit isang like lang masaya na ako. Pero, di ba, joking aside, salamat sa napakagandang taon na binigay nyo sa akin. Yun ang pinakamagandang regalo na kuha ko ngayon, kung hindi ang inyong patuloy na pag-support sa channel. Lahat ng ating mga social media accounts ay nasa description. Follow nyo, like nyo, anong pinagagawa nyo. Tapos iwan nyo na, itong araw na to, may paghalubilo ka muna, kung mausap ka, o kung wala ka man nun, gumawa ka ng bagong kaibigan, di ba? Tayo lang tutulong sa atin. Dala nyo na lang ako ng mga tira-tira dyan na spaghetti, tsaka lechon. So yun lang, so iklian, enjoy nyo inyong Pasko, kasi napakarami pa natin gagawin next year. Mag-ingat kayo palagi. Tumurotot lang ha. Pahinga ko na rin to at pahinga nyo ngayong araw. Pero magbabalik pa rin tayo next week. Maligayang Pasko sa inyo lahat mga cancer.